magpropagate na naman tayo ng mga halaman dahil kailangan talaga nating magpropagate dahil ang dumadami na sila sa pot, yung nagkakasikipan ng mga pot nila. Yung iba natutumba na dahil matataas na, tapos yung iba humiga na sa sahig, tapos yung iba ay masikip na talaga at wala nang medium, naubusan na, wala nang space, so magpropagate tayo ngayon. Okay? Para maasikaso naman sila unti-unti. Nakakaawa na sila eh. Tingnan mo sila oh. Ayan, si Pink Princess, nandito pa yung maliit. I-transfer ko ito. Ito ang ina-example ko. Naubos na yung medium. Kinain na ng plant. Naubos na guys. Ayan oh. Kita mo, wala na siyang laman. Ayan, kaya yan ang asikasuhin natin ngayon. Dahil doon sa mga bagyong nagdaan, tayo natakot. Kaya ipinasok natin lahat sila dito. Kaya ayan, at madilim. Ngayon bubuksan na niya yung pinto. Ngayon ay pipili ako ng ating i-save. Katulad dito. Nakakaawa na oh. Oh, look at this. Tingnan nyo naman si Orange Marmalade. Oh, nakahiga na sa sahig. Kaya, and then yung medium niya, kailangan palitan na natin. Dahil nung nabili namin yan sa bukid, ang ginamit nilang medium is that yung, yung mga putik. Kaya, ayaw niya yan eh. Kaya hindi siya makalaki ng gusto. So, ngayon guys, mag-propagate tayo. Pipiliin namin yung ipopropagate and then ihanda namin yung mga materials. Ha? Okay? Kumusta naman kayo guys? Naku, matagal na tayo hindi nagkita-kita. Tingnan nyo naman ako. At nagtanggal siya ng pinto dahil madilim na dito. Alam nyo yung mga dahon na iba ay nag-brown na. Hindi na kasi nasilayan yung sun. Kaya ayan guys, madilim sila. Pero ito si, ganda oh. Wow. Ang ganda. Oh. Ayan na sila. So, at titignan ko kung ano yung dapat natin i-save muna. Priority yung kailangan na niya na ma-propagate ha. Ito pa, nagkasikipan na dito. Ito, kandidato ito. Ito si Silver Blush. Ayan, kailangan na rin na naman natin ha, i-propagate. Kasi yung kanyang puno ay, ayan o. Ayan, nakuberan. Ayun, nakita mo? Ayan o, okay. Ayan, si Silver Blush. Ayan. Ito si Orange Marmalade, si Silver Blush. At saka maghanap pa ako dito. Saka itong si Paraiso Verde. At saka si Macaulay. Nandito rin si Macaulay. Kailangan na natin pala. Uya. Halika. Pagkita ko sa inyo si Miliona. Hindi ito Miliona Pongko, kundi yung Super Bello. Oops. Oh, yun. Okay. Yung mga cardboard natin dumadami at saka sila, gustong-gusto nilang temperature dito sa dagat. Bagay pala sila sa dagat. Okay? Tapos dito, yun nga, ito nga si Miliona na sinasabi natin at tumba. Si Gigantium yata ito, di ba? Hindi, Miliona yan. Ay, si Gigantium pala yan. Hindi ito Miliona. Allah, my God. Kailangan natin i-aral sa labas. Na anong nangyari sa kanya? Gigantium. Allah, isave natin. Nakakaawa na, oh. Bango na yung niya. Akala ko Miliona kanina. Ay, Jesus Maria. Oo, dahan-dahan ka. Dahan-dahan ka. Ayan, oh. Tingnan mo naman. Pati nga ito si, pangalan nito. Jose Bono eh. Ayan, oh. At meron pa doon. Marami pa. Meron pang Babsi. Si Babsi humiga na sa sahig. So, ayan, isa-isa. One by one, guys. Kasi mahinang kalaban. Nakahanda na ang ating pot. Ayan, oh. Ang laki. Yung binili ko noong isang gabi. Biro mo yon, kami ang last customer doon sa bilihan ng ganito. Dahil nga nag-alala ako, syempre sa araw hindi
hindi kami basta-basta makapunta sa gusto naming pupuntahan dahil ang daming gawain, daming trabaho dito. Hindi ako makaalis-alis kaagad sa trabaho, guys. So, ngayon, bumili ako ng maraming pots para sa malalaki. Ngayon, umpisa na natin mag-propagate at yun nga nakita namin yung naputol at natumba doon sa hangin ng bagyo, pero hindi naman masyadong malakas. Kaso mo nga lang yung tanim ay talagang natumba dahil bukod pa sa malalaki ang dahon ay tumangkad na siya, madaling matumba. Kaya ngayon, ilagay natin sa pot at para siya ay yung maging firm ang tayo. Okay? So let's go. Ready na yung ating medium dito. Ang pinakailalim niyan guys na nilagay is rice hull. Ngayon, yung rice hull may mixture na siya na fertilizer and then itong ating nasa ibabaw na yan para pagsuporta dun sa roots, nilagyan natin ng bunot, okay? Kasi malaki itong ating plant na ilalagay, super laki at medyo may kabigatan. That's why kailangan firm ang pagkatayo. So, kailangan na suporta. Okay? Ayan. Ayan. Giant ano? Ha? Giant. Super giant, my God. Huge. Kaya na nasira ang dahon niya, nakakaawa oh. Alam nyo na damage na siya kasi nakahigado ng almost 1 week. 1 week na nga. Natakot siya kay bagyong Natakot kay bagyong Natakot kay bagyong Betty. Natakot. Kasi naranasan na niya noon si kay Odette ang mapaling-paling. Pero at least kahit nakalbo siya noon, nabuhay pa rin. Pero nitong kay Betty, natumba siya. Ayan. Kasi lumaki na siya So, ngayon, dito na siya mamuhay sa pot na malaki na ito. Ayan, meron na siyang sariling pot na malaki. Ganda. ganda ng ano ngayon, mas ganda itong ano niya. Lagyan mo kung marami para mahawakan kasi Para lumaki ng gusto. mabigat siya paling-paling. Naubos sa isang sakong medyo. Ayun. Very good. Very good. Ayan siya. Ayan, nailagay na ng master propagator natin. Very, very good. Ayan na guys. Ang ganda ng leaves nito. Malalaki, parang gabi. Pero hindi naman gabi. Gigantium ito guys. Philodendron gigantium. Yan namang mayroon naman tayong pinupagate the other day. Yun naman ay Gigantium Blizzard. Yung variegated. Meron kasing variegated na ganito. Pero mas maliit yun. Malaki to. Akala ko noon yung nandun na binaba nila dahil nga natumba. Akala ko si ito. Milyona. Milyona. Hindi pala. Similar kasi. Similar. Similar niya. Kaya lang ito green. Mm-hmm. Yun na yellow, no? Ayan na. Ay, salamat. Nailagay ka na. Nahilula na, Jod. Okay? So, happy na siya. Happy living in its own big pot. The huge Gigantium. Bagay na bagay sa kanya yung kanyang name na Gigantium because it is giant and beautiful plant. Ayan, giant and beautiful plant. Ayan na si Gigantium. Very, very big. Oh my God, very, very big talaga. Si Gigantium. Beautiful. Oh, ayan. I-position natin sa kanyang paglagyan. Para na rin siyang yung gabi Yung gabi ayun yung similar. Wow.
andito na siya sa malapit sa Sea Waters. Ayan. Katabi niya si Red Congo Katabi and si Emilio na. Dark Lord. Ayan. Ayan, oh. Similar siya sa, Gabi. Oh. Grabe. Pero mas makintab ito at mas, halata mo naman. Philodendron ito. Ito naman si David Sonny. Ay, ito na yung, yung nagtatanong ng update dun sa mga pinopagate natin. Si Miliona Pungko. Ay, ayan. Namamayagpag sa ganda. At may bagong leaf na pabubuka. At saka sila Angela nandyan, si Jungle Fever ay ayan, dito sila David Sonny ay okay naman sila, buhay na buhay at masisigla. Ito na yung Gigantium Blizzard, yung variegated na version ng Gigantium na ating niripat today. Ayan, sila Angela, si Black Cardinal, at marami pa kaming pinopagate na yung kahapon ang dami. Oh my God, dami namin pinopagate. Meron yata akong pots doon na 20 or more than yesterday. Hindi namin binidyohan kasi pangit yung light kahapon, parang masama ang panahon. So, ayan guys, at marami pa tayong mga ipopropagate. Anyway, ang care tips pala sa philodendron, lagi ko naman pabalik-balik na sinasabi, gusto nila ng sunlight pero not really direct to the plant ha. Merong screen na ganyan, yung agricultural screen na bibili yan sa mga agricultural stores na kung meron kayo dyan sa inyo, pwede nyong bilhin yung mga ganyang products na gamit sa pagtatanim. At nakita nyo yan si rubber plant namin na si Burgundy. Oh my God. Ayan o, natumba na papi. Kailangan niya ng stick. Oo. Ano ba yan? Nagbabaw na siya. Bow. Sabi niya, bow. Nag-iipisa na siya. Oh my God. Ayan, so ang gaganda ng mga plants. Nakakailam, nakaka-addict mag-propagate. Ang sarap lang sa pakiramdam na makita mo silang buhay na buhay, masaya at malulusog. Naku, ikaw ay parang yung ang sarap sa pakiramdam. Kaya tama yung mga sinasabi ng marami na ito ay stress reliever. Ayan, huwag tayong papa-stress. Ayan, tingnan nyo na lang yung mga tanim. Ang gaganda, di ba? So, ito rin yung rainforest na ating Ito po ba yung Black Marie? Wala pa rin sumasagot sa akin sa comment section. Hindi ko maibigay ang name, hindi ko alam. Ayun guys, at marami pa tayong i-propagate. Yung pinakita ko kanina doon sa loob na pinaglagyan namin doon sa dami pa. Ano nangyari dyan? Ha? Inayos niya si Burgundy. Okay. Inayos niya. Yung kalamansi nga natin kailangan itanim na yan sa lupa. Ang dami ng bunga. Yung variegated na kalamansi, ang dami. Daming bunga. Okay. At ang dami pang yung katulad ng papaya na ang laki-laki na. Huge na talaga. My God, ang laki na. Para nang gumanon na, para nang si Pisa, parang yung Pisa of Italy. Para nang yung Pisa, yung tower na leaning tower sa Florence. Parang ganun na. Naglining-lining na yung pinakamalaking papay. Let's go guys. Let's go. Nakaparipat tayo ng ang laki-laki. Tapos, Okay. Okay guys, magpaalam na ako. Thank you so much for watching. Sana nag-like kayo, mag-comment, and then i-share nyo naman itong video natin sa mga loved ones nyo para tayo ay dumami pa at lalong mas masaya. Diba? Okay?
ang mga halaman ay ano guys, yung ma-feel mo yung kanilang love kahit hindi sila nagsasalita. Plants yan ha, hindi nagsasalita pero nafe-feel mo na love ka rin nila pagka kinikare mo sila. Ganun talaga ang mga living things gawa ng God. So, anong sasabihin ko? Love ko rin kayo. Eto. So, thank you so much guys. Sana naman ay mag-member na kayo. O, pindutin ang join button. Merong 1 month free. Okay? Free membership. Just try. Okay? And then, see you on the next video guys. Hope to see you guys ha. Bye-bye. Pinagpawisan ako. Huwag nyo nang tingnan ni Chura. Thank you. See you on the next video. Love you guys. God bless. Take care.